Pag na-upload to, Masarap. masarap. Pag hindi siya na-upload, alam na. Hello, Team Fajhee! I'm Farah. And I'm Jovi. So for today's video, gagawa tayo ng 3-ingredient chocolate cake! No egg and no flour! Yan! So ito ay suggestion ng ating kaibigan na si Just Riselia. Yes! Thank you so much, Resel. Shout out to you. Follow nyo rin siya, guys, on her YouTube channel, Just Riselia. Ayan. So, dahil common na masyado yung 1-layer chocolate cake, magle-level up tayo. Siyempre, Team Fajhee tayo eh. Yes. So, dapat level up. Tsaka matatakaw kasi tayo. Sa dalawa na gagawa. Ayun pa, matatao tayo. Ganun mo. Oo, kasi matakaw tayo. So, ang gagawin natin is 2-layered chocolate cake. Wow! And since today is my birthday, so gagawa tayo ng cake. Para ito na lang yung handa natin for later. So, ang mga kailangan natin ay... Tan-tan-tan! 42 pieces of Oreo cookies. Yes! And 2 teaspoon of baking powder. Tan-tan-tan! And milk. Fresh milk. So, simulan na natin! So, ang una natin gagawin, syempre, buksan ng mga Oreo, make sure malilinis ang mga kamay. And then, hihiwalay natin yung fillings. Huwag niyo tatanggalin yung feelings nyo, ha? Yeah. Feelings lang ng Oreo cookies. Tatanggalin nyo lang yung fillings. Yan. Kasi gagamitin din natin yan later. Yan. Ang bango ng Oreo. Favorite ko to. Favorite na. Sa ice cream. Hindi yung ice cream flavored na Oreo. Masarap din naman yun. Natikman nyo na ba yun, guys? Masarap yun, parang may mint siya. Masarap. Color, parang purple ata yun, violet. Masarap yun. So, bilisan na natin to para matapos na tayo, ha? Kasi, ito na naman ako. So, ayan na. Napaghiwalay na natin yung cookies, yung chocolate cookies and yung filling. Ito, 40 pieces to lahat. Tapos may natira tayong dalawa. Tig-isa kami. Medyo lang. Pang-decorate natin to mamaya. So, ayan. 40 pieces and 2 pieces itatabi natin. So, since napaghiwalay na natin to, ang gagawin na natin ngayon is ika-crush na natin. Ano ba tawag? Tamang parang ipa-powderize natin siya, no? Yung parang dudurugin natin, yan. So, lalagay natin siya sa ziplock. Dapat pala yung ginawa na natin. Oo, so sige, para mas madali, ay dapat dyan kasi magiging makalat. Kaya naman. Ayan. So, kaya niya ni Fajhee. Kaya mo na yan, di ba? Tutulungan na lang kitang mag-crush habang nilalagay dito. Pakunti, huwag mo muna yung lahat. Tawag mo. Okay, Para hindi mahirap. Hindi mahirap durugin, no? Ayan. Make sure, guys, you wash your hands before you do this. Kasi it's more on kamay-kamay. Kunyo, kamay-kamay. Ayan. So, dudurugin na ni Fajhee. Ito ang ating, ano tawag dito? Roller. Pin roller, no? Ayan. Sige. Ayan mo. I-crush nyo lang ng mabuti yung mga cookies. Pwede nyo rin gamitan ng blender, pero mas durog na durog kasi feeling ko kapag ano sa tingin mo? Hindi ko alam. Hindi ka mapagulay. Ulit na. Pwede nyo naman gamitan ng blender, pero mahirap maghugas kasi si Fajhee din na maghuhugas. So, yan na lang. Okay, so tapos na natin ma-powder, mag-grind, ma-crush. Yan ang ating Oreo. So, ngayon naman, lalagyan na natin siya ng baking powder.
So, ilan baking powder? 2 teaspoon dahil 40 pieces ang ating Oreo. So, 1, 2. 2. So, this is our second ingredient na. Second ingredient na. And then, anong next? Ang ating milk. Milk. Yan. So, itong meron tayo, fresh milk. So, gagamitin natin ang ating fresh milk. Ilang cups? 1 cup. 2 cups dapat. 2 cups. Okay, so 2 cups. We need 2 cups of fresh milk. So, itong pang ano natin is half a cup. So, 4 nito. Galing ko sa math, Fajhee, no? So, 1, 2, 3, 4. So, 2 cups of milk. Then, hahalo-haluin na ni Fajhee. Siguro naman, kayang-kaya mo na maghalo, ano? So, ayan. Hahaluin lang natin yung ating milk, baking powder, and the chocolate Oreo. Haluin natin mabuti, guys, para walang masyadong buo-buo. So, ayan po. Nahalo na po nating mabuti ang ating 3 ingredients. Ngayon naman, ilalagay natin siya sa empty containers. Yan, sa ating container. So, lalagyan lang natin ng butter yung gilid ng ano natin, container, para hindi naman siya dumikit. So, be generous sa paglagay ng butter or oil kung wala kayong butter. Oil. Be generous, guys, para hindi siya hindi siya didikit mamaya pagtapos mong ilagay sa Para hindi mahirapang tanggalin. Oo, hindi siya didikit nga. Hi! So, ayan. Excited na ba? So, syempre, yung ilalim, tapos yung gilid. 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 Lagyan muna natin yung isa para ano. Okay. Mas gusto mo syempre sa taas hindi dapat dapat Oo, mas matibay yung Oo, dapat, di ba kahit naman sa love, dapat mas matibay yung relationship. foundation. Yes. Kailangan. Oo, tama. Tama ka dun pala sa relationship, hindi pala sa love. Sa relationship, dapat mas matibay yung foundation. Galing mo, Fudge. Syempre, ganun talaga pag in love. Marami laki naman na no? Pwede ko na dito, no? Para medyo matangkad. Mataas. So, syempre, as always, simot-simot para hindi sayang. Ay, sorry. Sabi ko na. So, ayan na. Ito na. Ito ang foundation. Ito yung sa baba. Ito yung sa taas ng ating 2-layered chocolate cake. So, ilalagay na natin siya sa Microwave. sa microwave oven natin. Para mas mabilis. Doon Kasi na lang yung iba natin ni steam. Pero tayo, para mas mabilis. Kasi nakakagutom na. Ayan. Let's put it. Ito na po, ilalagay na natin sa microwave. At syempre, try muna natin sa 3 minutes. Yan. Ang bango. Excited na kami, guys. Wait. Ang bango. Grabe, ang bango, guys. Try nyo rin to. Mga Oreo kasi. Ang bango. Sa mga Oreo lover dyan, Sarap. gawin nyo na to. Hindi pa nga natin sure kung masarap eh. Tatry na naman na. Titingnan muna natin. Pag masarap, try nyo. Pag hindi, Masarap yun for hindi. Pag na-upload to, Masarap. masarap. Pag hindi siya na-upload, alam na. So, check muna natin yung cake natin kung luto na. Kapag may dumikit, ibig sabihin hindi pa siya luto. Pag wala na, ibig sabihin ay kainan na. Hindi, ito na, luto na. Ayan, may dumikit pa. Ibig sabihin, hindi pa luto. So, another mga 3 minutes ulit. Tara.
So, ayan na. Tapos na yung ating Oreo cake. Bali guys, binake natin to for 7 minutes. 7 minutes and 7 minutes. So, ayan. Guys, hindi siya sunog ha. Talagang ganyan lang yung color niya. Mukha siyang sunog fudge, no? Ganyan naman color na. Oo, pero dahil kasi ganyan ang color ng Oreo, so... Sa yan. lasa na lang magkakatali yan. Yes. So ngayon, naalala niyo yung feelings na tinanggal natin. Ang feelings na tinanggal. Yung palaman yung palaman na tinanggal natin. So gagawin natin to ngayon na frosting ng ating chocolate cake. So kailangan natin ng 1 tablespoon ng milk. 1 tablespoon muna guys para... Ay, shucks. So, lalagyan natin ng 1 tablespoon ng milk. Ayan. 1 tablespoon lang muna. And then, mix. So, hahaluin lang natin yung fillings with the milk. So, ayan. Medyo, mukha na siyang frosting, guys. Medyo mukha. Mukha na siyang frosting. Ilalagay na natin ngayon yung ating frosting sa ziplock. Ito yung magiging natin mamaya. Piping bag. Ayan. Sheesh, sarap. Ito na yung ating first layer. Hey! Kinakabahan ako. Wait lang. Huwag ka malalaglag. First layer cake. Woo! Ayun! Ito na ang ating first layer. And this is our second layer. Guys! Aji, smile ka, dali. Yay! Guys! Yan na guys, ang ating 2-layer chocolate cake. Yan. Hindi man siya mukhang perfect, pero made with love, diba? Yes. Ayan na guys! So, ilalagay na natin yung ating nagawang frosting. So, syempre, bubutasan natin ng pinakamaliit yung ating piping bag. Ayan, maliit lang. Then, so, eto na ang ating, oh my gulay. Eto na ang ating 2-layer chocolate cake. 3-ingredient chocolate cake. So, before natin tikman, since this is my birthday cake, syempre, i-blow muna natin yung candle. So, happy birthday to you. Thank you. Yay! So, ayan. Guys, kung makikita nyo, inano muna namin siya. Pagkatapos nating lagyan ng frosting, nilagay muna natin siya sa fridge para medyo mag-set yung frosting kasi medyo naging parang liquid. So, ayan. Mukha siyang cookies and cream na. Tikman na natin. Ready na siya. Ang trabaho ko dito ay Tumikim. Tulungan mo naman ako. Sa part ka na. Then. So, Ayan. Ang lasa? Shrub. Okay, medyo matabang lang ng konti.
Pero tama lang. Sa mga... Medyo matabang siya. Hindi Oo, medyo matabang siya ng konti. Pero pag nagkaroon na ng frosting, ng white, medyo tumatamis na siya. So, perfect siya para dun sa mga hindi masyadong mahihilig sa matatamis, no? Ay, nahulog. Sarap. Lasang-lasa mo yung Oreo, no? Ganda ng pagkakamos. Ah, sorry. Sarap. So, thank you, Just Reselia, sa pag-suggest mo ng 3-ingredient chocolate cake. So, ayan, may cake na ako ngayong birthday Yes, ko. at napakadaling gawin po ito. Kaya, gawin nyo na. Do it now! Wow! Do it Now, now! in now. Wag naman ngayon. Maya-maya. Mga maya-maya. So, thank you again, guys, for watching. We hope that you will try this 3-ingredient chocolate cake. Ayan. Gawin nyo naman 3 layers sa susunod para level up. 'Di ba? So, kung may gusto pa kayong ipagawa sa amin, just comment down below and susubukan naman namin gawin yan. So, that's it for today's video, guys. Until next time, bye-bye!